Hello guys! Welcome back to my channel. Gagawa tayo ngayon ng puto using Maya hotcake mix. So, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Maya hotcake mix, dairy cream, evaporada, cheese, 1 egg. So, itong Maya hotcake mix, 500 grams kasi siya. So, yung 250 grams lang yung kukunin natin. So, ito guys, 250 grams lang yung kukunin natin dito. So, habang ginagawa ko to, nag-preheat na ako ng steamer. Low heat lang siya guys, para mamaya. Sasalain muna natin siya guys, para hindi siya buo-buo. Mas okay kasi, 'di ba, pag fine yung texture niya. Hindi naman to kakain ng maraming oras sa inyo. So, mas maganda kasi pag sinasala muna natin siya. Then, mag-a-add tayo ng 1 cup of milk. One egg. Then, add tayo ng 2 tablespoon ng butter. Pwede din naman yung oil, pero mas malasa kasi siya pag butter. And, imimix lang natin lahat ng ingredients. Make sure wala din po ditong buo-buo. Mix well lang po natin siya. Then, kunin na natin yung ating PUTO molder. Ilagay na natin yung ginawa natin na mixture sa ating molder. Sa 250 grams na mixture, guys, nakagawa ako ng 27 na medium PUTO. Ang dami na niya for 250 grams. So, di ba kanina, sabi ko sa inyo, nag-preheat na ako ng steamer. Ilagay na natin ang ating puto sa steamer. Then, wag nyo muna ilalagay yung cheese, guys, kasi babagsak lang siya dun sa loob. Hayaan muna natin siyang steam for about 5 to 8 minutes bago natin ilagay yung cheese sa ibabaw. Low heat lang po ito ha. Huwag po natin lalakasan yung apoy. So, habang hinihintay natin na mag-rise kahit konti yung puto natin, para mailagay na natin yung cheese, maghiwa muna po tayo ng ating cheese toppings. So, eto na guys, nag-rise na ang ating puto. Ilagay na natin yung cheese niya sa ibabaw. Mas okay kasi pag magra-rise muna siya kahit kaunti lang para hindi lumubog yung cheese niya sa ilalim. Then, steam lang ulit siya for another 10 minutes. Low heat lang po. After 10 minutes, check natin if okay na ang ating puto. So, eto siya, okay na. Tinutusok ko lang siya ng tinidor para make sure na okay na yung loob niya. Luto na rin yung loob niya. So, ayan, okay na naman siya. Ready to serve na po ang ating puto.